Nataron sa Pasir Park. Narito sa nasa na mami? Galbons pang family. Nandito ngayon tayo sa Gallop Stadium, yung sumakay yung mga bata. Matanda pwede rin. So let's go to do the Sunday walk.
forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for the next vlog. Bye!